Good day mga kalapatids. So, meron na ulit tayong third clutch na inakay ni Samsam. Bali itong si Samsam pala mga kalapatids, nag-first overall champion pala siya sa Luzon Region Homing Association o LPHA. Sana all. Multiple polling winner at multiple side beat winner mga kalapatids. Nag-speed siya ng 920 sa unang lap sa Herona Tarlac mga kalapatids. Pwede na! At nag 1,375 naman sa pangalawang lap sa Victoria Tarlac mga kalapatids. What? What the fuck? At ang kanyang huling lap or pangatlong lap sa Saragossa ay nag-speed ulit siya ng 1,365. Oh my God! Wow! Maganda ang performance ng ibon na ito na si Samsam mga kalapatids. Sana all! Nakuha natin itong ibon na ito mga kalapatids kay Sir Mark Christian Garcia or kilala sa pangalang Mercialov. Ang bloodline ni Samsam mga kalapatids ay Wittenbuwick line ni Sir Fidel Gan, cross Ben line Batanes champion ni Sir Hermie Bautista or kilala sa pangalang Thunderloft. At ito pala yung pamilya ni Samsam mga kalapatids na gumawa din ng magandang performance at record. Wittenbuwick ang main line nila mga kalapatids at galing mismo kay Sir Fidel Gan. Hindi, wow. Iilan lang ang may hawak na Wittenbuwick line dito sa Pangasinan mga kalapatids. Pwede na! Salamat. Isa tayo sa may hawak na malupit na linyada mga kalapatids. Yeah, boy. Ito pala ang pinaka-ninuno nila mga kalapatids. Sana magbigay din ng magandang lipad itong anak ni Samsam mga kalapatids para meron tayong panlaban sa South Derby Race or SDR mga kalapatids. Sana pala rin tayo mga kalapatids. Hindi, wow. So, bali 5 days old na sila ngayon mga kalapatids. Healthy ng mga inakay natin.